Oo, baliw ako. Baliw na baliw sa'yo. Okay, sabana ka pala nito. Ako na lang i-change oil mo, Andres. Pwede ako. Ay, napaw. Dahito yan. Ang laki naman niyang pangga. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hoy! Papa naman ang lakay kong Andres nga disaya. Bakit? Ayos, kumati na eh. Kumatangak ti ko, ti langis. Natagari ka may. Kita mo ano yun? Diba? Ang sakit sa bangs. Palusot ka pa lang lakay nga Andres. Apaya, hindi naman papanamon. Daya pa pa na bakit? Ayos lang kumati, git. At kita mo ano eh. Sobra ti tagarinan. Okay. Ayuson. Ay naaro da jay lang isang gamitam. Bakit? Apalak pala bit ko nga gumatang. Apay, napaggatang mo lang es? Tamo bakit? Ngayon, nukasta nga banag, dapat, adati pang-ayos, di ba? Taong kamatanagan bakit? Ay na, paano lang magkumatang tilangis? I'll be back soon. Sun. Sige, partakam. Haang kang baybayag. Talaga ngay pong kata kunak lang rudan. Don't worry, my darling. I can manage. Hanapay lang rigwakwam. Ika, umalisan. Isa ba na? Napasubo tao. Pangalakal ka tati pagkatang kunti lang guys. Isa ba na? Baka nagdan. Ay, kaya tagaray. Baglaman ka na panuno nila kay Kun. Pupis sa banan. Puni nga po daw na, nagnanamay. Naku po, andito na naman yung makatingin ka. Alam mo, may hindi magandang kagawin. Ay! Nahulog yung wallet ko. Pulot ko lang ha. Hi, Miss Beautiful. Young ladybug. No. Diskarsan na sa ni Palanit ipangga. Sige, Palanit. Tira umon. Umano yun sa akin pangga. Tayo mo ba si Andres? Oo, bakit? Sama ba? Masamang masama. Alam mo na nga lang may asawa at anak itong tao. Oo, alam ko. Bakit? Masama ba? Oh, alam mo pala. Bakit doon ka papapatol sa may asawa at anak na?
Eh, yun yung gusto ko eh. Wala akong magagawa. Huwag mo nang ipagpilitan yung sarili mo sa kanya. Hindi ka niya magugustuhan. Wasak yun eh. Agad ka developandan sa amon ipalani tayo. Saus, tas pagkatapang ka. Naranggas mo lang dayta. Uray bakit akong patawad nata. Anong wasyak na sinasabi mo dyan? Ang warsyak, may tama sa ulo. Ganun yun. Ganun nga, yun yung gusto ko. Awanan! Adatama na ito yun. Sayang na pintas mo. Ada magayang balbal lang. Ukis sa bana nga palani tayo. Apapain ng samot tunay. Pati babae, patulan na pay. May tatanungin ka pa ba? Kung wala na, pwede ka nang umalis. Ito, isa na lang. Magsabi ka sa akin ng totoo. May gusto ka ba sa akin? Baliw ka ba? Oo, baliw ako. Baliw na baliw sa'yo. Tatay, apapain na. Tata, katkatawa na mo tunay. Saus, napigsamot sa tama na ni palani tayo. Kapapangan na ti karnin si ka. Wala nakakatawa? Miss, sa akin din ang bagsak mo. I promise to you, for all of my life. Sa akin, tinabagsak mo. Mabagsakan ka sana. Ti ukis sa bana ka palani tayo. Tapay na pahabol ng pasirip may. Pugis ti sa banang, lugit mo tato yan. Kunin mga surti ko. Nay! Ay! Pagsi! Ata, kinagunggunam. Sirip kan to mga sirip. Natakyan to ito ulam. Ni, pay na pananan. Nagpartak mo na po kawan. Ako ba hinahanap mo, Andres? Sabi ko na nga ba eh, may gusto ka na rin sa akin. Anong pinagsasasabi mo dyan? Tatanungin ko lang sana kung anong pinagsapan niyo ni Palanay. Talaga, yun lang ba? Aminin mo na rin sa akin, Andres, na may gusto ka na rin sa akin. Ay, naku pangga. Wag ako. Saka loyal ako sa asawa ko, no? Hindi na uso ngayon yung loyal, Andres. Tara, siya tayo. Sagot ko. Si Palangit na nang ayain mo. May pupuntahan pa ako. Saan ka pupunta, Andres? Gusto mo samahan kita? Wag na. May bibinon lang naman ako. Kaso, wala akong pera. Bibili ka tapos wala kang pera? Tama nga yung sinabi ni Palanit sa akin. May pagka-warsyak ka nga. Pero yan yung gusto ko. Nice. Sa tama natin nga tao. Pado sa kwarta natin ya. May pera ka ba dyan? Utangan mo muna ako. Pambili lang ng langis. Langis, kung change oil. Ako na lang i-change oil mo, Andres. Pwede ako. Ay nako. Dahito yan. Kaya na nagpa-change ulat ito ako. Maria po sa'yo. Ang ka bumibigyan, Andres. Kayang dahita. Ano, Andres? Kung papayag ka, bibigyan kita ng pambili ng langis. Hoy, for your information. Kung di mo natatanaw, may pagkalang ko sa babae. Kaya please lang pangga. Tumigil ka na nga. Hoy, joke lang. Masyado ka namang seryoso. O eto, pambili mo ng langis. Kasya na ba yan? Ang laki naman niyang pangga. Ikaw ha?
Malaki nga, pero sa iba ka nakatingin. Kwan. Gumalaw lang ang aking mga mata. Salamat ha. Huwag kang mag-alala. Babayaran din kita. Kahit di mo nabayaran, makita lang kita. Okay na yun. Kung ngayon ang Bryce, nagtaraki kang Charles. Kasla ka lang ni Gerald Andresan. O sige, alis na ako. Salamat ulit ha. You're welcome, Andres. My love. Ingat ka, Andres. Unti-unti din mahuhulog yung loob mo sa akin, Andres. Pangako. Love ka no. Nagadang mayatan na. Siyak pa nga ang sisit nga pugiit. Gusti sa banang Andresan. Sa balit sama ka lang isang kilatang na. Gusti sa bama, dama ka lang.